saka yung bawang. Tara, saka niyo po ako magluto. Pinalagay lahat sa forward namin. Mushroom powder. Wala tayong patis. Pero masarap ito. Prawns. Asin. Hello.
dyan. Okay siya. Naparami na ang natin. Lagyan natin yung hotpot talaga. Ito ay okay na. Ito na yung munggo natin. Kainan na. Yan. Ulam. Simpleng ulam ng munggo. Gamot sa arthritis. Yan. Kain po tayo. Bye-bye. Yummy, yummy. Walang patis. Asin. Chicken powder. Ay, yung mushroom powder. Saka paminta. Yan po. Yan. Simpleng ulam. Tara, kain po tayo. Bye-bye. Thank you for watching.